takoyaki. Ito yung calamares, ano, pinipilahan. Chicken. Ano yung mikoys? Kaya mikoys? Mas kaya? Whatever. Cheese and egg. Unlimited pork or pork and beef for $49. Hindi, ito yung Angus or beef bulgogi. Yan ang kanilang beef. Ano para sa tatlo? Okay lang. Doon daw? Sige lang. Inaayos. Oh, thank you. Pag wala na, lalagay nila dyan yung... Ganito kahit pala bumaksak. Eh, kaya ano pangalan doon? Kaya, ano pangalan? Smidgen. Smidgen, si ano, ganito rin, ganito rin presyo, mga 5, 6, luwag doon. Hindi, ito mga... 449 to. 449. Difference of 100. Ano rin? Hindi, ito yung pork and beef. Beef dalawang klase, Angus at saka ano. Ito si mga pwede. Kayo na kung saan nyo dahil. Dadating naman kagad. Pupunta lang ako, bibili ako ng ano. Sure. Bibili ako ng more than ano kayo. Yeah. Parang pork and beef tayo, di ba? Yeah. Wala na namang iba, di ba? I'll just buy it in the face mask. Oo nga. Ako din eh. Sir, take mo yung order. Siguro, yung ano, beef. All beef ka ba? For now. Sige po. Ewan ko kung mahilig sila sa pork. Ako hindi. Ako din. Beef lang. Dalawa lang yung beef nyo, ano? Bulgogi at saka Angus beef. Yung Angus At beef. saka Angus. Angus At beef. saka Yung bulgogi. Angus beef, sir, plain lang po yun. Plain lang, walang di marinated. Ang yung marinated natin yung bulgogi. Bulgogi. Okay lang sa akin yan. Anong gusto mo sa ano, doon sa Samyeopsal, sa pork? Anong part? Hindi, tignan natin.
tatlong klaseng pork lang. Either marinated na pork or yung ilan. Basta try natin lahat. Oo. Unlimited naman eh. At least may makakain din tayo. Ito ataanin mo. Pantawag. Ito yung bulgogi. Yan yung bawang. Ito yung agos mo. Oh. So gusto mo na yung pork mamaya? Oo, pwede na natin order eh. Ito yung beef nila. So pwedeng orderin na yung pork. Nanay. Double yung presyo sa ano? Sa ano na ako bibili? Wala. Hindi, sa Shopee. Shopee. 15, 6, 14, 15, minsan 12 ka eh. Eh doon 30. Kasi hindi pa yung gusto kong klase. Siyempre, lang. Pero, bibili ako naman. Hindi na habang tester. Wala silang Thank you. Kasi, iba nito. Ang laki nga. Kaya kita mo yung sa ano, yung dun sa inyo. 199 lang. 199 lang yun. Parang nakakawan siguro ano yun, yung mga At saka board. scrap. Hindi, saka yung mga nasira na, tapos Double na ano na yun, kakatakot yun. Pag ganun Kasi hindi kamura. niya ibibenta ng ganun kamura. Oo, pag ganun kamura, kakatakot yun. Hindi ako pupunta doon. Hanggang yung mga bata, hindi naman magkakasakot yun. Ako nasira sa tiyan ko last week. Hindi ko alam kung saan kinain ko. So okay na yung ano, yung mga pork sa amin. Yung pork. Gusto niyo po order? Sige, subukan muna namin. Bago, para alam namin yung uulit-ulitin. Ano yun? Mancha. Ito ba mainit na o hindi pa? Pwede na yan sir, pwede na Pwede na ilagay yung ano. May plato. Ako lang. Something like rice. Ano yun? Rice. Hindi. May sabaw ba? Wala. Wala kami sa okay. So ano? Mag-soft drink? So ano? Ako ayaw. Oo, sure. Kayo. Kailan ba natin yung nakita ng pagkain? Ngayon, involve ko yun. Hindi, ubusin nyo na lang yung ano doon. Oo. Ubus na yung sasal. Okay, tawag ko po muli. Hindi na Paano natin. yung tayo, mama, maiwan tayo? Hindi na natin dito. So doon sa feeling station, okay, marami pa akong gusto tikman din doon. Mukhang masarap. Favorite mo yun eh. Ano sa collectibles? Ano naman ganun kamahal? Kaya na ngayon, mas madaling pumunta na kasi hanggang yung mga bata, hindi naman magkakasakit. Kasi nasira sa ang tiyan ko last week. Hindi ko alam kung saan kinain ko. Bayad na yun sa Antipolo. Hindi ko alam, kaya lang. Sabi ko na kaya yung floor na taon nandito ako sa pier kahapon. Kahapon pa kanina. Ba't Sabi dito ko, sa akin tumawag? yun na nga, sabi ko, nagkataon, sabi ko, ano rin ako, kakulong ka. Baka Tuesday na, okay lang daw next week. Tawagan ko nga. Hindi, kasi meron pinadilang ko siya. May cash yung 5,000 the other night. Pero na, kasi sabi ko,
Sabi niya, kulang daw yung kanya. Sabi ko, anong gusto mo? Gusto ko ng bugas yung, alam mo si Manang Fur, mahiyaan yan. Sabi niya ganyan, kulang yung ko sa gamot niya. Bakit kulang? Yun ang feeling ko lang. Well, apparently, Malakas pa yan, sir. aluminum foil kasi. Yung makakakuha ko naman. Merong metal ang aluminum foil, May reaction. May reaction. Pwede makasakit sa tao. Aluminum kasi. Hindi nila alam yun. Hindi kasi eat aluminum. Kakainin mo aluminum. Wow. You can get sick with it. Ano ba? Meatball? Potato. Pero dati University of? Magusta yun yung sa harapan ng Ano yan? University of? Thank you. University of Manila. Hindi, ano ba yung... Divine Mercy. Divine. Divine Mercy. Akala ko mo Diversity. Divine Mercy. Saan yung Divine Mercy? Dito naman. Dito? Mapapatawad siya kagad. May mercy na sa kanya. Itong mga yung Korean na Manila. okay. Hindi. Akala ko Divine Mercy. Ayun ang nga sabi na, ano Divine Mercy? Saan daw? Sa Manila nga yun. Anong pangalan? University of Manila. Diba? Akala ko ba? UM. Tortilla. University of Manila. Sana pa pag-aralin yung mag-isa sa De, Manila. Baka De. Tagalog yun. Hindi, pamantasan pag pag Tagalog. Pero pag sa Spanish, Universidad de Manila. UDM.
Pero kumain kami doon nila Vic sa Galleria. We ended up, sa ikot kami ni wala kami magustuhang pagkain. We ended up eating sa food court. Pucha, 99 pesos yung dalawang ulam na may rice for the first time. Dalawa pa yung barbecue mo.